Welcome to Kachismis Vlog. Hindi ba? Ayaw mo? Bakit ayaw mo? Siyempre, dito daw inaalagaan siya. Ayun o. Ang kinis ni Jeffrey talaga mga kabukbok. Kogi pa. Ayun o. Pogi pa yan. Talagang ibang-iba si Jeffrey nung nakita natin na, di ba? Kalaman. Tignan mo, nagkalaman si Jeffrey. Ayun o. Malaki na yan Jeffrey, di ba? Para si Spider-Man, no? No? Malakas ka ba kumain? Jeffrey Pogi. Malakas ka ba Si kumain? Jeffrey Pogi. Malakas yan si Jeffrey kumain. Kaya tignan nyo mga kabukbok, oh. Talagang may laman na yan, oh. Talagang tignan mo, yung kutis ni Jeffrey, talagang iba. Wala nang Iba yung kutis niya, yung hindi katulad dati, di ba, na Ayaw mo ano, Oo. no? Ayaw mo halikan. parang ayaw mo halikan kasi sobrang ngayon kada ano, tulog, ligo. sorry sa sasabihin ko, sobrang baho, no? Pero ngayon, talagang makikis mo na siya. Magkikis mo na si Jeffrey kasi talagang Nagtututbrush. mabango na. Nagtututbrush pa. Naliligo sa gabi. Di ba? Umiihi. Umiihi sa diaper. Yung gising ni Jeffrey, talagang gising ni Jeffrey, siguro mga 8 na, no? Mga alas 8, no? 8:30 na ba? 8:30, no? Kagigising lang. Kagigising lang yan ni Jeffrey, tapos Nga. Tagal ka nga natulog eh. Para pampalaki yun ng itlog. Ay. kagigising lang ni Jeffrey mga kabukbok, tapos ayan, pinakain na ni Manaisel. Di ba? May kita mo talaga sa hitsura ni Jeffrey Ano na yun? talagang nakakatulog ng mahimbing dito. Ano mantika? Ayun mga kabukbok, si Akira na yung ano natin, nagsusubo kasi may bumibili kay Manaisel. Ano kayong binibili nun, no? Anong binibili mo, ne? Mantika. Mantika. Ayan. Yan nakikita nyo mga kabukbok. Ito si Jeffrey. Jeffrey, mag-hi ka nga. Malaki. Hi ka, hi. Makita mo doon, Masi. Ayan. Pakita mo doon. Pakita mo ganun. Doon, punta doon. Yan, ganyan. Yan. Di ba? Parang ang singkit ng mata ni Jeffrey, Oo no? nga. Gusto mo sumama doon? Yan ang second giant. Second yaya na ngayon. Ano to eh? Ay, sasabihin ko ba? Playmates ko to eh. Pero ito kasi may binili kami para kay Jeffrey. Ito. Pagkakain niya. Coloring book yan. Tsaka may ano dito. Crayons. Tapos lapis. Tsaka ano ba to? Pantasa. Tapos papel. Basta marami pang iba mga kabukbok. Kulang pa kamo eh. Kulang pa yan pero dadagdagan pa namin yan. Siguro mamaya mag-ano kami. Tuturuan namin mag-ABC to si Jeffrey para matuto na rin. Nabubulol ka na naman. Oo nga eh. Manay, kumusta yung pagiging... Sige na Manay. Kumusta yung pagiging ina mo kay Jeffrey? Hindi, sakit na ulo. Ano na? Joke lang yung joke lang. Ano na? Okay naman. Okay naman. Hindi mahirap pakainin. Oo. Sumusunod. Pag sinabi kong uwi na siya kayo na ng Rosario. Sumusunod o ayaw niyang umuwi? Ayaw niya umuwi. Last. Uwi ka ba, Jeffrey? Jeffrey? Uwi ka daw? Ayaw. Ba't ayaw? Hindi siya susubuan doon. Hindi siya pakakainin. Oo. Bakit hindi Hindi pinapakain siguro naman pero Pinapakain pero kulang. hindi siya sinusubuan. Bakit ganun, hindi siya tinatawagan? Di Sino? ba, tinatawagan niyo naman si ano? Ayaw nga mag-ring. Ay, hindi pa nagre-ring. Lagi Hindi, ba? kampante naman si Nanay Rosario kasi Saka alam may binili naman. na tayo doon kahapon. Ano na? Ngayon nagbili naman tayo na nagpunta siya doon. Oo. Wala lang siya. Ayun mga kabukbok, ito Nandun si si Tonton eh. ito si Jeffrey talaga. Napakaswerte niyan kay Manaisel. Kasi si Manaisel, mahihinig din to sa bata at isa lang din po ang anak niyan. Lalong-lalo na ito Baka may si ipapaampon kayo dyan. ano na? Baka may ipapaampon kayong bata dyan. Ayaw na daw, Manay. Ayaw na. Ayan. Ano, Manay? Tapos inampun mo pa siya. Tapos may ampon pa ako ito. Saan? 'Di ba? Ay mamaya na 'yan. Sabay mo na. Iba-vlog daw ni ano ata niyan ni Boss Lucky. Hindi pa ba siya tapos? Ayan yung coloring book niya. Hindi pa siya tapos sa daw. Ayan, may Batman,
Ito kasi ito yung alphabet na After a long day at work, sometimes I don't have the energy to cook a delicious meal for myself. But with the all-new Pure Foods ready-to-eat bag, Yehey! ABC. Pwede na, iyan nyo na. Wag na muna kay Boss Lucky. Si Boss Lucky yan. O, mamaya na daw, mamaya. Ayan. Halika dito lang. Pagkatapos ni Tito Lucky Chan, ha? Ay, ito na lang. Okay. Bubbles. Mag-bubbles tayo. Wala nang ibang bubbles. Jeffrey, mag-hi ka. Hi po. Ay, mga Good morning po. kabukbok. Salamat po. Good morning po, morning mga po. kabukbok. Good morning po, mga kaibig. Jeffrey, tingin ka muna dito. Please, oh, tingin ka muna to. Ayan kay o, tignan mo si Jeffrey. Talagang ang linis niya, no? O na, Bango yan. ang pogi pa. Ang bango ko ba? Sige Diba? mo. Bango ko po. Pwede siguro gupitan na si Jeffrey, no? Paano natin? Isabay natin sa... Ayun. Babay ka muna, Jeffrey. Babay ka mo. Babay ka muna.